So mag-check tayong kakaibang ingay dito sa 17V natin. Ito, kaka-start ko lang yan. Kaya naka-auto choke, mataas yung RPM. Pero yan, walang ingay. Wala tayong narinig na ingay, lapit natin. So gagawin ko, antayin ko mag normal temp or mamayang madaling araw para lumabas yung ingay. Yan, malamig pa siya. Antay-antay lang natin. Pagka kasi yung RPM niya hindi pa normal, yan, walang ingay. Wala. Kasi mataas pa yung RPM. Lapit natin. Kaso ang daming sakyan. Wala pa. So either antay ako madaling araw, walang sakyan para mas marinig natin. May maingay dyan, feeling ko tensioner bearing yun or something. Ewan ko kung naririnig ito mga boss. Pag-apakan ko yung gas, yung accelerator mawala. Yan, nawala. Nakapak ako eh. Bitaw. Feeling ko ano yan eh, tensioner bearing. Pero pag inangat ko yung seat, nawawala eh. Yun nga, doon ako nalalabuan. Try natin angat. Yan, tumutunog mga boss. Angat natin. Tanggal ko na yung lock. Babalik ko. Meron pa rin. Hindi ko lang masyado marinig pag nakulan to. Balik natin. Yan. Papatayin natin makina. Tensioner bearing sana yun. Sana. So kailangan magpalit pati alternator, aircon belt, serpentine ba yun or drive belt. Sana kayanin. So ito una kong balak gawin, tanggalin ko tong mga bolts sa engine cover ko. Yun. Engine cover kasi ito, parang 5 ata to na tornilyo or 6 sa meron pa dun sa magkabila. Ano na lang to eh, 5mm na modify ko na kasi to, parang stainless na may washer. Tapos ginawa kong allen para yan, dali siyang tanggalin at hindi kinakalawa. So tanggalin lang natin yan. Kung wala kang ganyan, swerte nyo. Sa akin nilagyan ko kasi para ano, hindi maputik-putikan yung loob. Yung iba ayaw na may ganito para iwas overheat daw, tsaka bahaya ng daga. So ayan, tanggalin natin 5 yan. So ayan, kita nyo sa kabilang side, lundo na kasi tanggal na yung dalawang allen bolt ko. Isa akin allen ha. Tapos dito meron dalawa, plastic to, parang fastener. Tanggal na to isa. Then tanggalin nyo lang tong isa din dito. Kaso hindi ko mahanap yung pantanggal ko. Tanggalin ko lang yan. Isa kinamay ko na lang. Tanggal. Ito mahirap. So kailangan ko nung baka masira. Hindi, pwede atong kamayin. Marami naman tayong to para palitan. Basta tanggalin nyo yan. Ang hirap. Mukhang kailangan din natin i-jack to. Parang di ako kakasya dito. Yung baba eh. Siguro kailangan i-jack to mamaya. Yun lang. Kung may jack tayo maganda. So, dito naman tayo sa right side. Kita nyo, nakadikit na, nakabagsak na yung natanggal yung dalawang pin, plastic pin sa harap. Then isa na lang ata to. Ay, dalawa pa. Ito yung allen. So 6 nga sila to. Tapos ito. So ito na tanggalin natin. Tsaka yung isa babagsak na yan. Pero unahin siguro natin to. Yeah. Tigas. So hindi ko nakapakita to, no? Kasi ang hirap eh. Hirap mag-awak habang katanggal nito. Yeah. So ito pala yung papalit natin parts. Ito NSK na tensioner bearing 17V. So ano lang to, Shopee, Lazada. Parang
650 ata to or 500 plus itong bearing na to. Yan. Pang 17V. Hindi ko alam kung urig. Mukha naman urig. Japan. Eto, sure ako yung bando dito, isang bando dito, hindi urig kasi napakamura. Ito yung tag 500 dalawa. Yung white logo lang. Yan. Ito, na-upload ko to. Mukhang urig to isa. May red something yan. So, ito yung gagamitin ko. Pero yung sa aircon, 712 ito. Ito yung gagamitin natin. 712 ang size nito. Ayan, 4PK 712. Then yung isa, 5PK 980. Yan, 5PK 980. Hindi ko alam kung kakayanin ko. Pag hindi, pagawa na lang natin sa... Dapat KFC cars kaso wala akong schedule KFC ngayon papunta ron. Sa Caltex naman laging puno, so DIY tayo ngayon, destroy it yourself. Bahala na. So dito na tayo sa ilalim. Ito yan, isang bolt para sa cover, tapos yung pangalawa, then yung isa nandito sa may socket, ayun yung black, yung white na 10 volt yan. Ito hindi ko alam kung ano sensor to. Alam ko dalawa yan isang crank position sensor CPS, tapos isang hindi ko lang kung MAF or something. Dapat dalawa, hindi ko makita isa. Baka remove muna to sensor, then yung cover, tapos lalabas yung crank position sensor baka nandito. Pero hindi, alam ko dapat dalawang sensor yung re-remove bagong matanggal yung plastic. Pero wala na akong makita iba o baka dahil 17V to, hindi ko lang sure. Hanapin ko muna kung may isa pa tayong makikita. Pero ito lang nakikita kung dapat tanggalin na sensor muna bago ma-remove tong plastic cover na to Hirap sa ilalim Yan, balik tayo sa ilalim. Ang ginawa ko, pinagpalipas ko ibang araw naman kasi maulan nun. Ito, ginamit ko na yung ramp, yung plastic ramp natin, tapos nakasupport lang itong mga jack. Hindi ko pwede ilagay dito sa gitna kasi ang hirap pumasok. Di ko rin pwede ilagay doon yung support jack kasi yung ramp ka nakaarang doon sa jacking point. So dyan lang yung mga jacks. Pasok tayo doon. Sana makaya natin to. Pero malaki na yung room ko. Hindi na ako na anong tawag doon? Phobia. Parang may phobia ako sa masisikip na spaces. So for me, ito muna akong tatanggalin yung sensor na yan. And tinanggal ko na yung battery para mas sure. Tingnan natin kung kaya natin. So medyo mainit pa. Palamigin muna natin. Medyo mainit pa yung mga hose niya Newbie tayo Palamigin muna natin mga boss. Then pag natanggal natin yan, yung bolt dyan, then tapos dito, ito. Tapos may isa pa dito. Yun. Na magawa natin to. Ito sa wakas mga boss, natanggal na rin. Medyo nadurog pa yung ano natin. Huwag yung gagamitan ng pliers o long nose. Dito nyo lang pipindutin pala. Ito. Yan. Teka, baka maano yung wire Baka magulto yung wire. Ikot ng ikot. Ito. Sa gilid. Ito. Yan. Ito. Pindutin nyo dyan. Sabay hugot. Huwag nyo hugutin tapos hawakan nyo sa wire. Tapos tayo dyan. Yan siya. Medyo mahirap. Nahirapan ako dito kasi ang hirap ipasok dun. Hindi tambutas. So next natin yung bolt dyan. May bolt dyan na G's. Yan ang unahin natin. Then huli to. Sunod to. G's yan. Grabe ang sikip. May ano ko para may phobia ako sa tight spaces. Although malaki ng space ko ngayon. Ewan ko natatakot ako. Kaya may support jack pa tayo. Yan parang medyo na bingkong ko nga dito. Ito lang pala. Pindutin nyo lang dito. Ang daliri nyo. Gamitin nyo pag ayaw sa kanan na kamay nyo, kaliwa. Pindot, hila. Pindot dito. Pindot, hila. Alright. Ang hirap, grabe. So ito, tanggal ko na yung top bolt sa taas. Pero ang ginamit ko, ganito, ito maliit. Hindi ubra yung ordinary na socket wrench yung malaki. Ayun. Hindi ubra yun. Hindi kakasya. Ito pumasok. Pag nahirapan kayo dito, meron yan yung mas maliit nandito. Ito. So, kung need nyo tong tool na to, 350 lang yan.
Very useful yan. Yun nga lang, hindi siya pwede sa matitigas. So ito yung ginamit ko, yan, dito sa pinakataas. Then yung sa left, ang ginamit ko, itong extension. Kailangan mag-extension, ganyan. Kasi hindi saya. Di ko na pinakita ron kasi basic lang naman yun. Kaya nyo i-imagine yun. So try natin tanggalin yung plastic. So, yung unang bolt, ayun o, yun dun. So may sensor. Ito lang yung ginamit ko, yung size 10 lang. Tsaka yung wrench mismo. Kung nahirapan kayo ipasok dyan, yung mas maliit. Then dito, pag ganyan, hindi nakaharang. So dyan ko ginamit yung extension. Maluwang na yan. Dito, kahit wala na extension. Okay na yan. So tanggalin ko na lang yan. Tsaka yung plastic. Ang sakit sa leg. Then hanapan natin ang angulo kung paano tanggalin yung plastic. Ito na pala. Tanggal na pala lahat ng bolts. Okay na. Kaso ito pala, nakadikit pa dito. Hindi ko alam kung dibunot lang to. Ay mabunot eh. Sa ano ata to? Coolant. Ang harapan ng bunutin. O di ano to? Di clip. Ayun. Okay na pala. Yan lang. Ganyan lang yan. So tanggalin na natin yung plastic. Tingnan natin, umahanapan natin ang angulo. Tapos may isa pa atang sensor dyan. 17V to again, 17V. Yung na-upload ni Enrique, ang parang Car Styles, si Car Styles yun. 17W yun sa kanya. So sa akin 17V, hindi ko alam kung may pagkakaiba. Feeling ko wala naman. Pero parang may nakita ko sa kanya, may nakaipit dito. Ito wala eh. Sensor na parang wire. So ayan, hanapan muna natin ang way, no? Ayan na yung plastic cover mga boss. So hinawi ko yung pakaliwa, then pa ganyan. Yan, para mahila ko. Ano siya? Again, manual tayo, all manual. Lilinisin ko na lang to. All manual, tapos 17V pa. So ano pang sensor? Ewan ko, ito tatanggalin dyan. Check muna natin kung meron pa iba. Mukhang maayos pa nga yung mga belt ko eh. Parang hindi ko pa kailangan palitan yung mga belt eh. Baka yung pulley lang kung pwede. Yung pulley lang palit. Yung bearing lang ng tensioner yun. Hindi makita. Yun. Yung mamatay maingay. Check na lang natin kung okay pa yung belt ko eh. Sayang naman. Urig yan. So ito mga boss. Baka magbabago tayo ng plano. Kasi tingin nyo yan. Suzuki na urig pa yan. Ang ganda pa oh. Wala pang tama. Parang bago pa nga eh. Ang ganda oh. Kasi nakuha ko to 64,000 lang yung order niya. So malaman nagpalit to ng belt. Itong 50,000 tinakbo. Tapos ito yung sa serpentine niya. Ang ganda pa din. Walang tama. Ayos. Kaya subukan ko itong tensioner lang. Hindi ko alam kung kailangan tanggalin to para mapalitan yung tensioner. Pero mukhang kahit hindi na eh. Kasi hindi naman siya kasama dito. So pagkasama ba? Hindi. Walang ano to eh. Sa aircon. Walang panghigpit panluwang sa aircon. Talagang dito mo lang pipihitin daw. Subukan muna natin itong tensioner bearing. 14 ata. Tapos ito, reverse thread to. Ito yung sa higpit niya. Reverse thread yan. Paano lang natin papasok dyan yung wrench natin. Mukhang pwede naman. Hanap muna tayong way. Okay na. Tuloy natin plan natin. Meron tayong tools 14 para dito. Luluwangan daw muna to sa tensioner bearing mismo. Then dito sa adjuster. Ito reverse thread. Itong adjuster. Itong sa tensioner bearing, normal thread. Kaya muna lawangan natin. Sana kumasya yung deep socket ko. Meron ako nung normal socket. Kaso 12 point yun. Mas okay yung 6 point sa akin. Saka nasa kabilang bahay. Layo pa. So lawangan muna natin ito ng konti. Then ito. Feeling ko kahit di natanggalin to aircon belt, makakalusot tayo. Sana. Hindi tayong pahirapan. So bago ko pala remove, check ko muna yung tension ng belt. Hindi ko pa naman naluluwangan yan. So ganyan siya. Yan. 90 nga ba yan? Mukha naman 90.
Tsaka hindi naman tumutunog yan, maganda naman ang kapit. So try natin luwangan. So yung DIY natin muntik na maging destroy it yourself. Sinubukan ko to 12 point di umubra, parang mabibilog na olats. Ang nakatanggal itong 6 point na deep socket. Mas maganda kung meron tayo socket na gantong kalaki lang na 6 point, kasi ito ang habang hirap ng leverage. So ito una kong ginamit, yan pa ganyan, tapos nakatubo tayo para may leverage. Gumana maunti-unti. Yung medyo lumawang na siya, palit na ako nito para mas mabilis. So pakita ko sa inyo yung tornilyo, parang mabibilog na sobrang sikip, tumunog pa siya, crack. Pasok tayo sa ilalim. Ayan, tingnan yung tornilyo, parang mabibilog. Napagkasya ko dyan yung impact wrench, yun nga lang hindi properly aligned, kaya hindi rin niya matanggal, muntik pang mabilog. So wag na yun, wag na kayo mag-impact dyan, tinubo ko na lang. So next, ito tong adjuster niya 14 din, reverse thread daw to. Ito confirm normal thread yan, normal thread. So ito muna. So I'm hoping na pag natanggal to, hugutin lang yan at wala nang ibang complication. Kasi sa 17W RO6A yung ibang sakyan, double yung tensioner nila, may upper tsaka may lower. Sa 17V, simple lang, isa lang. So yan, luwangan muna natin to, reverse thread. Pakanan yung luwang, baliktad nga. Luwangan muna natin yan, tingnan natin kung kaya natin. Tensioner na lang papalitan ko. Pagod na ako, naka-apat na t-shirt na ako, okay na okay pa yung mga belt ko eh. So yan, yung gamit ko, yung close type o box ata tawag nila dyan. Yan, luwang ganyan, unti-unti lang. Maganda yung parang socket type ito or adjustable yun. Kaso wala akong ganun. Yan, reverse thread yan. Tiyaga. Ay putik mo, matagal to. Kahirapan natin sarili natin. Maano pa siya eh, masikip pa eh, hindi ko pa nga na ano. Medyo nagbago naman yung belt, na pipit-pit ko na yung belt. So tiyagain lang natin yan. So nga mga boss, grabe hindi pa ako nanangalian, pagod na ako. Tingnan ko may kondom eh. Madami akong gloves, nahirapan ako mag-work pag may gloves kasi hindi ko makapit yung mga tornilyo, or sanayan lang siguro. Ayun, sunog kamay dahil sa fishing. Ang dami oh. So ito yung sira, na-confirm ko na ito yung sira. Tingnan nyo oh, alog, sobrang alog, diba? Parang nangangaroling. Ito wala, tahimik, silensyo. Oh. Yun oh. Mukha naman urig to na Japan. Mukha naman siya urig. Ayan. So kung kailangan nyo itong tensioner bearing ng 17V, nandyan yan. 17W pwede rin. Saka may tatak siya dyan na Japan. Nasaan na ba yun? Dito. Nakita ko yun last time eh. Nasaan na yung tatak nyo? Japan. Ayun, dito. May code siya. Ayun, kung nakikita nyo yan. No? May code dyan. Tapos, nasaan si Japan? Ito si Japan. Yan. Ang hirap i-focus. Yan, si Japan. Yung original, nakakabit sa atin, wala nga eh. Wala. Peke itong nandito. Wala. Tapos maalog na siya. Try ko kaya palitan natin ng bearing lang to. Yun, alog oh. Yan umiingay. Malamang durog na to. Nawala na yung crown or need lang grasahan. Ito attempt ka akong palitan pero mukhang okay pa. Grabe yung sikip nito. Parang umurong yung itlog ko. Grabe. Sikip nito. Tapos yung naluwangan ko pa, katakot. Gumanon talaga. Alam niyo sa vulcanizing, yung sa tubo. Ganun yung tunog eh. Pag ganun. Grabe yung sikip na ginawa dito. Sa Japan pa yan. Mukhang di pa nabago to. Orig pa. So kabit natin to. Mukhang di hugot lang naman to. Sana madali lang. At saka mukha naman silang same size. Hindi ko nagagamitan ng digital caliper. Hindi, mas makapal ng konti, mas mataas to ng konting mga 1mm. Pero feeling ko gana to. Yan oh, lakas oh. Ito layo. Yan.
Confirm. Problema natin, pa natin babalikin. Masugatan pa ako. Hirap. Hindi ko maano to, kung DIY. Kung hindi kayo matyaga, grabe. Mamumura nyo ng sarili nyo. Or magiging destroy it yourself. Pero ako, lakasan lang ng loob. Kasi sa akin naman sakyan. Kung masira ako, okay lang. Yung butas, ay teka, yung butas. Parehas ba? Ay putik, parang maluwang to. Hindi, parehas lang ata. Pwede ko naman digital caliper to. Meron tayo doon. Parang magkaiba nga yung butas. Patay tayo dyan. Ayun, parang malaki to. Oo nga, no? Parang malaki to. Oh. Oo nga, mga loads. Patay tayo dyan. Yun, ang laki. Pero yan yun eh. Ito yung nasa online eh. Ang laman yan sa digital caliper. Or pag in-install mo. So, ito kasi yun mga boss. Ayan, diba? Tingnan nyo to. Ayan, pasok na pasok. Ito yung stock na tensioner bearing. Ayan, sakto lang. Walang awang. Diba? Ito yung NSK sa Lazada, Shopee. Japan daw. Medyo malaki yun. Diba? Layo. Hindi ko alam kung pwede to masang, pero mukhang gagaan naman. Balak ko lagyan ko ng ano eh, tawag doon, Teflon. Parang ito yung naririnig ko eh pagka naka-idle siya. Yan, ganyan na ganyan. Pag dito pwede rin. Bakit umingay din to? Kasi hindi ano eh. Hindi pantay. Ang laki ng awang. So bala ko, lagyan ko ng Teflon. Tingnan natin kung ano. Yung tatahimik. Kapalang ko na lang. Ewan ko kung madudurog to after some time. Ito, nilagyan ko na ng Teflon. So kung type nyong gayahin, try at your own risk. No? Sa akin, sinubukan ko lang. Ang alam ko naman, hindi naman umiikot dito eh. Kasi nga, nakaganyan yan. Ang umiikot niyan yung sa bearing mismo sa loob, hindi yung dito, yung bolt, hindi yan umiikot. Steady lang to, pati itong shaft na to, itong crown na to, steady lang yan. So ito, pag kinabit ko doon sa Teflon, swak na siya. Yan. Oh. Okay na siya. Pantay yung ikot. Kabit na lang natin to. Diba? Maganda ko, palitan ko na itong bolt na ito. So, hirap maghanap niyan. Baka may makita tayo niya, Allen type. Pero walang ano, walang parang built-in washer. Flange nut ba tawag dyan na half thread to. Kabit natin. Sana matapos ko ngayon. Grabe, ayoko na ulitin to. Pagawa nyo na lang sa Caltex or sa iba. Ito mga boss, ang hirap palang ibalik nitong Lentec na to. Kasi yung saksakan ng bolt ng tensioner bearing nakadepende dito sa adjuster. So gagalaw-galawin mo yung adjuster para lumabas dun sa butas. Hindi nga kita dito kasi natatakpan itong belt. Pero kaya naman yan ikabit ng hindi na tinatanggal to. Kasi natanggal ko yung ano tensioner bearing. So yun ang pahirap. Hindi ko rin makuha ng video kasi dalawang kamay hawak ko. Kahit naman lapag ko yung video dito, hindi rin makikita yung sa butas ng pagsasaksakan ng bolt ng tensioner bearing. Ang problema, gumagabi na, 4:30 na. Nagsimula ako launa at ang hirap nito. Pero kung may lifter, feeling ko mas madali ito kung may lifter. Kasi ang sakit sa ulo eh. Bumababa yung dugo eh sa ulo ko. Sakit sa ulo. So, subukan ko tiyagain to. Sana makaya ko bago magdilim. Ito mga boss, ayan, hawak ko. Ito nga. Ayun yung butas na para sa bolt. Ayun, no? Pag ina-adjust ko yung adjuster, litaw siya. Minsan yung ganyan. So, dalawang kamay kailangan ko dyan. Hindi ko naman pwedeng i-mount yung phone dito. Hindi ko makikita yung ginagawa ko. So, yan. Iyan ang pahirap dito. Ito mga lods, binaklas ko na. Yung housing niya mismo, tsaka yung sa adjuster. Ang hirap niya kasing ibalik. Kala ko nabilog na. So, 2 lang naman yan. Ganyan, sa taas baba. Nananggal ko. Tapos, pinasok ko dito. Yan, napakadali. Walang problema. Pasok agad.
So kagad. Pero syempre bago may pasok yan, dapat nakakabit yan dito. Ganyan nga. Doon. Ang hirap pa. Laging tumatabingi. Akala ko nabilog na. Parang ganyan yun. So ang balak ko, ikabit ko na siya dito. Tapos tsaka natin ikabit yung dito. Parang mas madali. Ang hirap din baklasin ito dahil ang sikip niyan dito eh. Sobrang sikip niyan. So subukan natin yun. Kabit muna natin to dito. Ito na natin dyan. Dapat madali. Ayan, pumasok agad. Pero pag nakahiga ka ron, napakahirap niyang ikabit. Nakakasira ng ulo. Yun, pasok. Yan. Hindi muna natin todo ikpitan yan. Malawang pa pala. Malayo pa pala to. Paluwang. Yan. Tapos saka na lang natin kabit ng dalawa para mas madali. Ginagabi na ako eh. Ginagabi na ako mga boss. Inulit ko kasi parang mali yung install ko. Nakaganyan ko kinabit kanina. Ganyan. Tapos sakto to. Okay. Kaso, yung nilalapat ko na ron, parang ayaw niya lumapat, hindi maayos. Kahit anong gawin ko, parang nakaharang to. So, ginawa ko, tiningnan ko to. Yan, tsaka yung kabila. Ito, may nakita ako markings. Ayan, oh. Diba? So, feeling ko, ganito yan. Hindi ko natandaan kanina, excited. Feeling ko, ganyan yan. Yan, ganito yung tama. Yan. Kasi kanina, yung kinabit ko, nakaganito. Nakaganyan. Ayaw magkaigin. Hindi ko maisalpak na maayos dun. So, bumalik ako, binaklas ko ulit. Ito yung nakita ko, may bakas siya. Feeling ko, yan, ganyan yan. So, check lang natin. Tapos, saka natin kabit to. Check lang natin kung tama tayo. Sana tama tayo. Yan, mount na natin doon. Ang hirap mag-video doon, grabe, ang sikip. Ang dilim na. Ay, ginabi na tayo. Ito na mga boss, ayun ang flashlight ko, may puti namin lalagyan tayo dyan. So, ang nangyari, yun nga, nakabit na natin tama yung tensioner bearing dun sa houser niya with housing with adjuster. Then, pinalik ko yung maikling bolt dito sa baba, yung mahaba dun sa taas. Yun, tapos, etong tensioner bearing, hindi mo na pwedeng daw sikipan ng todo. Kailangan pag sinikipan mo ito, pinasok mo yung bolt, ma-adjust mo pa dito. Kasi pag sinikipan mo ng todo, hindi mo na ma-adjust. So yun, nakabit mo yung dalawa para sa housing adjuster. Then adjust ka dito ang tension counter. Tapos check yung belt kung maayos. Mukha naman maayos yung kabit ko. Iwan ko lang, malaman natin yan pag may tumunog. Tsaka yung tension niya parang sakto na. Ayun, parang katulad nito. Ito, hindi ko naman ito ginalaw eh. Sakto lang. Malaman natin yan. Pag may nag-snap o may tumunog o may nag-squeal, di patay ulit. Ayun o, sa alternator mo, sakto naman, hindi lang makita dito. Tapos dito rin nakakapako. Ayan, sakto naman, walang lumabas. Ito. Kabit ko na lang yung plastic, hugasan ko, then plastic sensor, bolts, then baba ko ng sakyan. Kanina pa ako dito, alauna ata. Ang hirap nito, wala kasi akong lifter. Kung may lifter, napakadaling. Ang sakit sa ulo, yung dugo, bumababa sa ulo mo. Sana wala na nga ingay, narinig ko. At ito na yun. Ito, naikpitan ko na ito. Ito yung last na gagawin. Naikpit na siya. Yan mga boss, nakabit na natin plastic, tsaka yung mga nut and bolt. Dito nut din sa taas, ito bolt dito, sensor nakabit na rin, dandan. Kailangan makiklik yan pag sinaksak nyo, pinasok nyo dyan. Ingatan nyo yung wire, nakakatakot, luma na kasi. So moment of truth, dikpit lang tayo, baba natin lahat, then bahala na. Sana umubra yung ginawa kong kalokohan, no? So eto na, normal temp na tayo 84, then normal RPM 800. Kaso ito, lapit natin. Lapit natin. Meron pa din. May naririnig pa din ako, although hindi na ganun kalakas. Meron pa din.
Ayan, lumalakas. Hindi kaya dun yun sa ano, sa butas ng bearing. Masyadong malaki. Ayan, lakas oh. O yan. Pag inapakan natin, accelerator. Mawawala. Ayan, wala. Pag naka 1.5 o 1.2, wala. Wala. 1.5, 1.2 ganyan. Bitawan natin. Ayun na naman. Saan kaya to, no? Water pump, pero maganda naman ano ko, temperature eh. Or alternator bearing, pwede rin. Pero ang ganda ng ano, ng charging ko, yun no. 13.8. Pwede rin alternator bearing or water pump. Siguro yun na lang yun no. Balitaan ko kayo kung ano. Pero at least napalitan ko yung tensioner bearing na maalog na rin talaga. Okay na muna. Tagal ko ginawa to lang ya. Palpak pa din pala.